ka ba? Nakakatuliro. Nakakabaliw. Eto na ang Slayer ng budget mo. Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Ford Territory Titanium EcoBoost. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! Pero bago tayo magsimula, magpasalamat muna tayo sa Ford Cavite sa pagpapahiram nila sa atin ng sasakyan. Ito si Sir Anthony. Hello mga katandem, I'm Anthony Benavides from Ford Cavite. Kung gusto niyo bumili ng Ford vehicle, pa-click na lang yung link. My number is 0966-330-132. At kung interesado kayo sa Ford Territory, I-click nyo lang yung link na nasa description sa baba. Ang makina nito ay 1.5 liter EcoBoost gasoline engine. May maximum power ito na 143 PS at 4,500 to 5,200 RPM. May maximum torque ito na 225 Nm at 1,500 to 4,000 RPM. Ang transmission nito ay continuously variable transmission with sports mode. Ano, natakot ba kayo sa intro namin? Nakakatakot naman talaga to. Parang predator ang looks. Hahantingin niya lahat ng kalaban. Yung hood may clean and sharp lines. Makapal. Bumagay kasi malaki yung body. Nakadagdag pa yung bulging wheel arches. Ang headlights naman parang mata. Locked on target. Ready to strike at any moment. Divided din siya into sections. Sa bandang baba naman, LED yung signal lights and halogen naman yung fog lamps. Sa grille naman, 3D na honeycomb ang design. Glossy black na may mga nakasingit na chrome. Meron ding camera. Ang bumper naman extended. May skid plate design and matte black na chin. Rugged din ang datingan. At eto pa, maraming sensors ang sasakyan na to. 6 yung parking sensors niya sa harap. Bukod pa dyan yung autonomous braking sensors na ginagamit pagka may biglang dumaan, hihinto agad yung sasakyan. May sensor din dun sa windshield, pang rain sensing and pang automatic headlight. Sa side, tad-tad ng chrome. Pero ang pinaka nagustuhan ko dito, itong chrome sa ilalim ng bintana. Continuous to hanggang likod, hanggang kabilang side. Kasabay sa ikot itong character line, hanggang kabilang side din siya. Meron ding roof rails at side skirt. Sa side mirror naman may turning signal light and may camera. Blacked out ang C and D pillars, kaya mukhang floating roof din siya. Ang minimum ground clearance ay 180 mm. Tuto ng mugs ng gulong. Ang size naman, 235, 50, R18. Sa likod, upmarket ang dating. Sosyal na sosyal. Dahil sa mga chrome bits and pieces na nilagay nila, lalo na tong Territory. Sa iba, bibilhin mo pa yan, pero dito kasama na. Shark's fin yung antena. May spoiler na incorporated na yung third brake light, defogger, wiper, reverse camera, at 6 na rear parking sensors. Ang taillights, LED na robotic. 3D ang design, may mga nakaumbok, tsaka merong nakalubog. Ang forma tingnan, di ba? Matte black yung bumper na may reflector on both sides. May fog lamp naman dito sa gitna. Ang ganda rin tingnan nitong diffuser. May magkabilaan na tambucho look. Pero look lang yan kasi ang totoong tambucho niya nasa ilalim. kung mahilig kayo sa sasakyan, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Siguradong hindi kayo magsisisi. Kung meron din kayong topic na gustong pag-usapan o kaya sasakyan na gustong ipa-review, mag-comment lang kayo
Malamang excited na kayong makita loob nito, no? Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo to. Ang susi ng Ford Territory, solid na plastic pero medyo magaan siya. Meron siyang Ford na emblem sa likod, unlock, lock button, tsaka pambukas ng trunk. Ito naman yung pambukas ng physical key. Oh, ito na. Ano? Ilabas mo na yung cheque mo. Okay, bago tayo mag-space test, no? Ang adjustment niya ng manibela, tilt lang. Wala siyang telescopic. Pero ito ang malupit dito. Yung adjustment natin ng upuan, 10-way. Abante, atras. Basta 10. Sa space test naman, legs natin, maganda yung space. Yung ulo natin, malaki rin. Tingnan naman natin sa second row. 5'8" ako Itong first row seats nakaayos sa normal driving position ko. Pero tingnan nyo tong legroom. Oh. Laki, di ba? Ito pa, headroom. Pasok na pasok ako. Ang tanong, ang trunk kaya ay may mailalagay pa? Eto na. Yun napakalaki. Kasyang-kasya, G-test natin. Malaking-malaki, maraming mailalagay. Pero wag ka, hindi pa tayo nagtatapos dito. Flexible din to, tingnan mo. O, di ba? Sobrang laki na. Pero, tingnan nyo pa to. May space pa sa unahan. Merong ilaw dito, tsaka power supply sa left side. Sa ilalim naman, andito yung tools natin sa right side. May compartment sa left side. Tapos yung gulong natin nasa bandang gitna, pero donut lang siya Hindi siya actual size nung gulong natin sa labas. It's kaliko time! Unahin na natin sa ceiling. Sa ceiling natin, maganda ang material. Solid na solid, maganda yung lapat. Pero ang notable dito, itong pinakagitna. Cloth siya. Bakit ganyan? Dahil dito. Nakikita niyo yan? Tuloy-tuloy yan hanggang sa likod. Napakasarap ng pakiramdam dito. Airing tignan. Pero syempre, yung hangin o yung tubig nasa labas pa rin, hindi siya papasok. Ganda! Hindi lang din yan, yung salamin niya nagbubukas din. O, di ba? Pero yung bukas ng salamin nito hanggang half lang. Yung visors naman natin, pareho siyang may salamin at pareho ding may ilaw. Ang rear view mirrors natin, ang night and day niya electronic na. Sa sidings naman tayo, soft touch yung mga materials na gamit niya. Meron dito yung pinaka-noticeable, merong wood panel, ito. Pero hindi ko talaga sure kung plastic to o wood, pero mukhang wood. Napapaligiran siya ng piano black finish. Tapos, silver naman yung door handles niya. Pababa tayo ulit, yung mga sasayara ng Seiko mo, lahat leather. Malambot yung sa sides. Yung controls naman niya, solid. Electronic din yung adjustment niya ng side mirror. Ang manibela naman niya, leather wrap. Mataba, masarap hawakan, tapos may mga shapes din siya, o ayan, mararamdaman mo siya ng daliri pero hindi mo siya masyadong makikita ng mata. Sa gitna, syempre merong malaking nakalagay, Ford. Sa left side niya, ito yung controls ng instrument cluster natin. Sa right side naman, yung infotainment system natin tsaka yung Bluetooth. Yung controls naman natin ng adaptive cruise control, wala dito sa manibela. May sarili siyang stock sa likod ng manibela, ito. Yung instrument panel natin, ito ang malupit. Tingnan nyo. On natin. Ay, mali. Ito ang malupit, yung instrument panel. Tingnan nyo. Yun. Digital siya lahat, tas colorful. Meron mga red, blue, silver. Ang ganda niyan tingnan. Ang sarap sa mata.
meron siyang temperature gauge sa left side, tachometer left side. Sa right side naman, nandun yung fuel gauge niya at saka speedometer. Yung mga ibang controls naman niya, kalat, meron sa ibabaw, tsaka sa gitna. Tapos meron siyang trip meter at saka odometer sa pinakagitna sa baba. Ang engine start-stop button niya nasa left side. Sa dashboard naman tayo. Para sa akin, ang datingan nito, luxurious, grown up, pero high-tech. Sa ibabaw, meron siyang mga soft touch plastics. Pababa, ito na yung mga wood panel na kamukha nung sa side natin. Yung mga aircon vents niya, hindi siya basta-bastang rectangle lang. May mga shapes din siya. Enclosed din to sa piano black finish. Pababa ulit, ito, may isang malaking panel na piano black. Nandito na rin yung 10 inches na infotainment system natin. At yes, yung mga naghahanap dyan ng Android Auto at Apple CarPlay, this got you covered. English yun, ha? Sa gilid naman itong piano black finish na to, meron siyang leather. Sa baba, syempre, meron siyang glove compartment, regular lang naman. Sa baba ng infotainment system, leather siya ulit. Tapos ito yung controls natin ng aircon, tapos yung hazard switch natin. Pero kung makikita nyo, parang kulang yung controls natin ng aircon. Huwag kayong magulat, nandito siya sa screen. Yun o, yan yung aircon natin na controls. Integrated na siya sa infotainment system. Meron din siyang panglamig tsaka pang-init ng puwet magkabila. Pababa ulit, eto merong dalawang USB. Tapos nandito yung wireless charging natin. Yes, wireless charging. Saucy, di ba? Kasama dito may malaking compartment na meron pang power supply ulit sa right side bandang baba. Tapos pababa ulit, puro piano black finish na enclosed ng silver accents. Yung shifter niya, meron siyang textured plastic sa gitna, may chrome design, tapos meron siyang parang shiny na silver. Ang ganda, parang classic yung design ng shifter niya, tapos malaking button dito sa left side. Pababa, eto na. Park, reverse, neutral, drive, at saka sequential. Yung shift lock niya nandito sa ilalim nitong plastic. Eto pa, ang dami pang pindutan sa left side at sa right side ng shifter natin. Isa-isahin natin yung mga pindutan dito. Unang-una, syempre, yung handbrake natin na hindi na handbrake. Electronic na, dipindot na lang at dihila. Yan, ganyan, hilahin mo pag ilalak, tapos ibaba mo lang kung gusto mo tanggalin yung handbrake mo. Sa baba, auto hold function. Sa baba ulit, sports mode. Yes, may sports mode. Sa right side naman, meron siyang lane departure warning, meron siyang automatic parking button, at meron siyang mga parking sensor na switch. Pababa natin ulit sa pagkarami-raming pindutan is another pindutan. Ito, yung switch na to, pang infotainment system naman to. So makokontrol mo infotainment system mo, pwedeng touchscreen, or kung ayaw mong hawakan dito sa screen dahil marurumihan, pwede mo rin siya i-control dito sa baba. Pababa ulit, after ng mga maraming pindutan, ito na yung cup holder natin, isa sa right side. Itong left side kasi parang alanganin yung laki, siguro pag maliit na cup, kasya. Anyway, pababa tayo ulit, ito ang malupit, yung armrest. Tingnan nyo kung paano bumukas. Ang kulit, diba? Pag ganun yung bukas niya. Anyway, ang laki niya. Marami kang malalagay dito. Sigurado. Leather wrap din siya, masarap sa siko. Yung upuan naman, ako, napakalambot. Leather din siya, tapos perforated yung bandang gitna. Yung mga stitchings niya, solid din. Wala kang makikita ang mga nis at hindi pantay. Ayos. Dito sa second row seats, grabe, ang luwag. Tapos meron siyang ilaw magkabilang side. May hawakan din siya magkabilang sides. Yung mga door panels niya, kapareho ng unahan. Kung gaano kaganda sa unahan, ganun din dito. May pocket sa likod ng first row seats. Meron siyang dalawang aircon vents. May USB port. Meron siyang seat belt para dito sa third passenger sa likod. Tapos meron din siyang armrest na merong dalawang cup holders. At ngayon tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Test drive naman tayo. Game? Game! Unang-unang napansin ko, palabas pa lang tayo ng parking. Dalawa kaagad. Unang-una, ang manibela. Grabe, ang lambot. Pangalawa, ang suspension. Nakakatuwa. Komportableng komportable. Okay,
Let's go. Kakausad lang natin ng konti, na traffic tayo kaagad. Pero good thing, meron namang auto stop function to. Kaya kahit traffic, ay, auto hold pala. Kakaandar lang natin ng konti, pero na-traffic tayo kaagad. Pero don't you worry, mga katandem. Meron tong auto hold function. Kaya wala na akong tinatapakan, hindi tayo umaandar. Okay. Ngayon, tingnan natin kung anong oras tayo makakalis dito sa traffic para sa continuation ng review. Ang aircon niya, napakalamig din. Sinabayan pa ng ulan. Ang fan namin, naka number 1 lang. Ay, automatic climate control nga pala to ha. So, iset natin. Kaya naman pala ako giniginaw eh. Nasa 18 eh. Yan, sinet ko na siya ng 22 para hindi naman tayo ginawin. Lamig-lamig umuulan eh. Okay, let's go. Sumisibat ah. Parang eager niya mag-move forward eh. Napaganyan yung ulo ko eh. Nadiinan ko lang ng konti eh. Ulitin ko ulit from stop. Okay, go. Isa lang masasabi ko, grabe ang tulin niya. Kasi alam mo yon, yung tapa ko kasi hindi naman ganun kadiin. Hindi ganun kadiin yung tapa ko. Pero ano kasi, tuloy-tuloy siya, pabilis siya ng pabilis hanggang bumibitaw na ako sa gasolina kasi masyado nang mabilis. Regular driving lang yun yung diin ko as in konti lang. Parang ganyan lang yung tapa ko, ganyan lang. Sobrang komportable pa niya, pati yung upuan. Suspension, ayos na ayos. Ngayon, testing ko lang ng 60 kilometers per hour. Wait, masyado na pala tayong mabilis. Okay. 60 kilometers per hour natin, ang revolution natin ay nasa 1,000, mga 1,300. 1,250 to 1,300, mga ganyan. Grabe, baba sa 60, no? Kaso mahirap mag-80 ngayon dito kasi umuulan. Ang tulin niya, kaya dapat nakatingin ka palagi sa speedometer mo kasi hindi mo mamamalayan ang tulin mo na. Kahit dito sa passenger side, hindi mo ramdam na matulin na pala, parang normal lang. Pero ang tulin na, nagulat nga ako kanina eh. Sabi ko tingnan natin 60. Kasi akala ko mga 55 pa lang kami, 50, ganun. Pagtingin ko, mag-80 na pala kami. Ay, ang sarap. Anyway, yun nga, yung shifting niya, no problem kasi nga CVT to. Kaso yun nga, sobrang smooth kasi niya, kaya hindi mo napapansin, ang bilis-bilis mo na. Ngayon, try naman natin yung brakes. Konti lang kasi umuulan eh. So yes, meron siyang initial bite, palakas ng palakas, wala tayong problema sa brakes nito. Next naman natin, try natin yung turning radius. Okay, let's try this. Unahin lang natin yung truck. Not bad, pasok naman tayo. Okay lang siya. Hindi siya sobrang liit, hindi siya sobrang laki, katamtaman lang. Pero okay na rin kasi medyo malaki rin to eh. Actually, compared sa mga rivals nito, medyo malaki talaga siya. Lalo na sa pricing niya, yung sa price range niya, ang laki nitong sasakyan na to. Kanina tinry ko yung yung engine braking niya sa manual mode. Ayun ramdam mo naman yung engine braking niya. Check naman natin yung shifting niya sa manual. Grabe, napakatulin. Seryoso, napakatulin. Huwag mo nang i-manual mode. Ka na lang. Matutuwa ka na sa hindi mo na kailangan mag-manual mode. Napakatulin, promise. Napakatulin. Napakatulin. Nakakakaba sa tulin. Isa pa, preno natin konti. Yan. Meron lang siyang konting lag sa simula pagka sudden mong tinapakan yung gasolina mo. Pero once na nag-pick up na siya ng speed, ay nako Diyos ko, tuloy-tuloy na nakakatakot, promise. Kaya kung medyo matulin ka magmaneho, nako matutuwa ka dito. Ang warranty nito ay 3 years or 100,000 kilometers. Bale ngayon mga katandem, ang tinetest drive natin na unit, Trend. Pero konti lang naman ang pinagkaiba nila. Yung engine nito, transmission nito, siya rin naman yon. Pero may mga pinagkaiba. Sir, ano nga ba yung mga pinagkaiba nito sa
Ano sir yung meron sa titanium na wala dito sa trend? Number one, sir, yung mga park assist niya, autonomous emergency braking features niya po, Okay. yung blind spot information system, ito naka 18-inch mag wheels, yung trend 17 lang po. Wood paneling yung finishing ng titanium, ito yung parang matte silver lang na finishing yung sa mga side door. Okay. 360 camera. 360 camera yon. Tapos yung trend, cruise control lang. Pag titanium po, adaptive cruise control po. Oh, okay. Yun. Yun lang po. Okay. At ngayon, tapos na ako sa part ko. Tingnan naman natin kung ano masasabi ni Elaine. Let's go! Ay, wala. Umuulan, walang power. Okay, it's my turn. Ayun, nare-recline, sir. Yan! Yan! Yan. Yan. Isa lang ang masasabi ko sa inyo. Patay tayo mamaya, maghahanap tayo ng bad. Sasakit ulo natin. Okay. Oh my God. Hindi pwedeng hindi nyo mapapansin yung steering. As in. At saka yung pagtapak mo, konting tapak lang, alalay ka talaga dapat kasi sisibat talaga siya. Iiwanan ka niya literal. Oh my God, teka lang. Tapos yung preno. And yung preno, grabe, sobrang lambot tapakan at ang ganda ng progression. May initial bite agad. Okay na okay. Okay, may konting humps. Ang suspension, my God, ang sarap. Ang masasabi ko sa sasakyan na to, Sharapi, grabe. Sharapi experience. Eto lang din masasabi ko sa inyo. The Slayer to. Slayer ng budget nyo. Ilabas nyo na lahat ng kayamanan nyo. Bibili na kayo nito. Pag tinest drive nyo, bibili na kayo nito. Matagal-tagal ko na tong hindi nasasabi. Pero, Han, baka naman! Grabe! Seryoso, ngayon na lang ulit ako natuwa ng ganito. Ayan, galing ako sa stop. Naiwan yung mga nasa likod ko, ang layo ko na. Tulin, Yung no? konting tapak na akala mo, ang takbo mo ay 30, 40, ganyan. Pag tiningnan mo sa speedometer, nasa 60, 70 ka na pala. Grabe! Teka na! Seryoso, nakakatawang i-drive to. Ang sarap niyan dalhin. Hindi ka mahihirapan, hindi sasakit yung katawan mo, hindi magre-reklamo yung katawan mo sa'yo pag ginamit mo to. At saka ang suwabe ng delivery kasi nung lakas niya eh. Hindi siya yung may isang pack na, ito talagang tuloy-tuloy eh. Talagang tuloy-tuloy yung pagtulin. At saka yung pagkaswabe niya, mararamdaman mo sa lahat ng aspeto ng sasakyan. Sa preno, sa manibela, lahat swabe, smooth. Pati suspension, yung maluba ka ng konti, parang smooth pa rin yung kalsada. May nakalimutan akong sabihin, Han. Ano? Tingnan mo kung gaano kalaki yung side mirror mo. Ay, oo. Ang laki. Kita mo lahat. Ito ang magandang sasakyan talaga. Sa totoo lang mga katandem, naiinggit ako doon sa mga kumukuha ng territory kanina. Oo. Oo, may mga kumukuha kanina, mga cash. Oo. Sabi ko, grabe naman itong mga to. Sana meron din akong cash. Wala, maganda kasi talaga. Kaya kita mo, tiningnan pa lang nila, tapos kinuha na kaagad. Ganun ka grabe. May isa pa tayong katandem doon kanina na bumili rin ng isang territory. Nakalimutan ko lang kunin yung pangalan. Sir, sana nanonood ka, shout out sa'yo. Oo, on the spot kinuha yung isang territory. Malupit. Hindi na kami inintay, kumuha na. Pero sabi, papanoorin pa rin daw niya yung review. Pero bumili na siya. Ngayon naman, itry natin ang U-turn. Okay. Try natin. So, yun nga, pasok naman siya. Pero dahil nga expected na mas malaki siya dun sa mga competition niya, syempre, expect din natin na mas malaki yung turning radius nito. Pero hindi ganun kalaki pasok pa din. Okay. Okay yun. Ngayon, binuksan ko yung panoramic sunroof natin. Ay, taray. I-feel natin yung rain. Sayo. Mas maganda, mas maliwanag. Ayos
Ay, taray. Sosyal! I can see the sky. The clouds. Magan stargazing, ganyan sa Oh, gabi. stargazing sa gabi. Kasi sagad-sagara, no? Hanggang dito yung sunroof niya. Ang laki. Hindi pwedeng hindi nyo siya subukan. Kung bibili kayo ng crossover or kahit ano na nasa segment nito, hindi pwedeng tatanggalin nyo to sa listahan. Kailangan nyo tong makita, kailangan nyo tong subukan. Promise, magsisisi kayo! Pag hindi nyo sinubukan, magsisisi True. kayo. Tapos sobrang laki. Yung legroom ko dito, ang luwag, yung upuan ko, relax. Kamusta pakiramdam ng passenger? Sarap, di ba? Oo, napakasarap. Yung mga tao, nakikita ko, yung iba bumabagal, tinitingnan yung sasakyan. Gandang kotse ko, no? Di akin to. Wish ko lang. Wish ko lang. Pwede ba to iuwi, sir? Hani ko na mag-drive pabalik. Pwede naman iuwi. Babayaran mo nga lang mamaya. Oh my God! Sabi ni Pakunda, pwede daw to iuwi. Kaso babayaran mo muna mamaya. Ay, naku, kung meron lang ako pambayad, Diyos ko. Grabe, sobrang siguro yung mga bibili ng mga sasakyan ngayon, sobrang ang hirap. Kasi ang dami-daming choices, no? Kaya nga eh. Tayo nga na hindi naman tayo bibili ng sasakyan, pero ang sakit na sa ulo ng pamimili, no? Yung tipong mababaliw ka, hindi mo na alam kung anong gusto mo eh. Oo. Alam mo, gusto ko yung ganito, yung bubong. Iba yung feel eh. Parang ang sarap. Merong iba kasi yung parang half lang. Oh, half lang eh. Oh, ito buo Hindi eh. feel, no? Pu- 100 na yun! Hindi nga ramdam eh. Grabe mo na! 100 na yun! Ang ganda! Grabe, sobrang suabe. Kahit iharurot mo, sobrang suabe niya. Pero ang tulin mo na! Ay, ito. Ito naman tayo, humps. Ayan, medyo mataas-taas na humps to. Suabe talaga yung suspension. Lambot to, parang gliding. yung Raptor. Oh, diba? parang Raptor. Ay, ang kulit eh. Tsaka mataas kasi yung ground clearance kaya wala kang kaba sa humps. Hindi kagaya pagka nakasedan ka, 7 ka pa, ito no problem. At ngayon, tetestingin natin yung isa sa pinakamalupit na feature nitong Ford Territory, yung Auto Park. Game! So ngayon, nasa D tayo, ayun yung parking sa right side. Pipindutin lang natin tong may manibela na may letter P, isang beses, at let's go! So, ayan. Nakatapat na tayo ngayon sa parking niya. Sobrahan lang natin ng konti. Okay. Parking have been found. Switch to R gear. I-reverse daw natin. Okay, naka-reverse na tayo ngayon. Ito kamay ko ha. So, inaalalayan ko lang siya sa preno ha. Kasi masyadong mabilis pagka pag hindi mo inalalayan sa preno. Tapos dahil nga may 360 camera siya, mas madaling i-monitor kung bubunggo ka ba o hindi. Yan. Yon. Kuha mo boy. Yon. Yon. Okay, wait a minute. Okay, switch to D. D. Alright, perfect. Naka-drive na tayo ng kusa. Ay, naka-park na tayo ng kusa. Walang ginagawa. Ang nireview namin ay ang 1.5 liter EcoBoost Titanium Plus CVT. Ito ay nagkakahalaga ng 1,299,000 pesos. Ang 1.5 liter EcoBoost Trend CVT naman ay nagkakahalaga ng 1,179,000 pesos. Para sa safety and security features nito, meron itong autonomous emergency braking, adaptive cruise control with forward collision warning o kaya cruise control, lane departure warning,
enhanced active park assist system, blind spot information system, electronic stability control including anti-lock braking system, electronic brake force distribution and traction control, hill launch assist, airbags, seat belts, parking sensors, camera, tire pressure monitoring system, high mount stop lamp, at child seat isofix anchorages point. Ito na ang segment na The Good. And the bad. Una ka na. Okay, unang good ko dito. Bad muna. Ay, unang bad. Ano yung bad? Hindi, ako na mauna sa bad. Una sa bad, yung pag hinarurot mo siya, tapos yung turbo naka-engage, tapos binitawan mo yung gas, may konting shudder siya ng konti, pero konting-konti lang. Yun lang yung napansin ko sa kanya. Next na bad naman, yung auto hold function niya, may mararamdaman kayong konting groom sa umpisa pag mag-e-engage tsaka magdi-disengage kayo, pero sobrang minor lang nun. Sobrang konting-konti lang, hindi mo halos ramdam, konting-konti lang. Bale, next na bad ko dito, depende na to sa inyo kung ayaw nyo ng CVT, kasi yun yung pinagkaiba ng 680 or DCT. Yung CVT kasi, yung revolution niya, isang ganon yung CVT. So, ito, ganon siya. Kung gusto niyo yung ganon, ibang transmission yun. Pero sa totoo lang, ang CVT napakatipid at kahit pa ganon lang yung revolution niya, napakatulin nito, promise. Napakatulin talaga. Next na bad naman na nakita ko, yung sa sunroof niya, yung cover niya, curtain, hindi siya hard cover. So, hindi pa namin to na-try sa mainit. So, hindi natin malalaman kung pagtanghali, mainit ba. Pero yung aircon niya, malamig Okay na yun. Ako, okay na ako. Okay na, sa good sige, naman. Good na tayo, good. Sa akin, ang unang good dito, napakatulin. Yung engine niya, wala kang masabi, matulin, malakas. O, ikaw, next. Ako naman, pagsasabayin ko na yung mga Sharapi moments ko. Sharapi ang steering, Sharapi ang suspension, Sharapi ang brakes, Sharapi ang acceleration, Sharapi. O, ikaw naman, ang dami yan. Inubos mo hindi ka nagtira Ano ba yan? Di bale, meron pa rin ako naisip pala. Ang isang good pa sa akin dito yung space. Grabe, yung legroom ko dun sa likod. Grabe, as in, kaya mo maglagay pa ng timba dun sa unahan ng upuan mo. Sa unahan ng legs mo. Sobrang laki. Next naman na good sa akin, interior, exterior, kahit saan mo tingnan, pasok na pasok sa taste ko. Sobrang ganda. High-tech na high-tech, social na social. Sharapi nga, di ba? Next naman sa akin, para sa price niya, sobrang sulit sa dami ng mga nandito sa loob. Sa dami ng features niya, feature pack, space, style, lahat na sobrang, kung para sa akin hindi to worth 1.3 million. Mas mahal to. Pero, ewan ko kung ano ginawa ng Ford, napakababa ng presyo. So yun, napaka-good sa akin nun. Next naman na nagustuhan ko dito, syempre, yung auto parking at saka yung 360-degree camera. My God, saan ka ba nakakita ng mga sasakyan na gano'n? Sobrang, alam mo yun, naloloko pa rin ako pagka natatry ko yung mga ganong function. Sobrang nakakaaliw, hindi mo akalain na sa sasakyan merong gano'n, alam mo yun? Next naman, yung infotainment system natin, sobrang high-tech. Kasi meron siyang parang 4 na spaces, tapos mamimili ka, pwede yung time, yung calendar, yung aircon, yung Bluetooth controls ng cellphone mo, lahat nasa infotainment system. Ang dali niyang i-control, napakaganda ng execution ng infotainment system para sa akin. At yung sounds din niya, napakaganda rin. Additional lang doon sa sinabi niya, may Android Auto and Apple CarPlay ang sasakyan na to. Oo. Next na good naman na nakita ko, kahit anong variant ang piliin mo, parehong may cruise control. Ang titanium nga lang, adaptive cruise control, so mas maganda. Isa pang good dito, kung talagang matulin ka magmaneho, may sports mode pa to. Pero ito lang masasabi sa inyo, hindi ko na kasi nabukay sports mode kasi sa regular mode, natakot na ako Masaya na siya dun sa regular mode pa lang Next na good naman na nakita ko, ito para sa aming mga malalabo ang mata. Malalaki ang side mirrors, kaya kitang-kita mo na yung nasa gilid mo. Plus may 360-degree camera, so lahat talaga kita mo. Ngayon, verdict naman na tayo. Muna na.
Ang verdict ko dito, kung ikaw yung nagsisimulang pamilya o kaya merong isang anak na, may pera na kayo para bumili ng sasakyan. I-try nyo tong sasakyan na to. Seryoso, sobrang luwag, sobrang komportable, sobrang gandang dalhin araw-araw, sobrang stylish, hindi ka magsisisi. Worth every penny mo. Para sa akin naman, eto kasi talaga yung favorite segment namin, yung mga crossover. Kasi flexible siya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan, kahit lubak-lubak, kahit makinis yung kalsada, may tulin siya, hindi siya ganun kataas na mahirap sumakay, napakalambot ng manibela, madaling i-maneuver sa mga tight spots, sa mga city, pwede. Pero kung mag-highway ka, matulin pa rin, kaya niya. Pag rough road, kaya pa rin niya dahil mataas yung ground clearance niya. Sobrang ito na yung super flexible na 5-seater crossover car para sa amin. So, yun. Basta overall basta okay to. Wala na akong masabi. Perfect. Pwede ko ba sabihin yun? Perfect Check for lahat. me. Pwede ko ba sabihin yun? Pwede ba? Ikaw lang naman. Sa bagay, akin naman yun. No? Walang Sige, pakialaman. Walang pakialamanan. Perfect sa akin eh. Kulang ko lang talaga pambili eh. Okay. Sana may natutunan ulit kayo sa video namin. Maraming salamat po sa panonood. Oh, next video na!